Isang mga init na hapon ng linggo po mga karehiyon at welcome dito po sa inyong online tambayan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Special po ang ating programa ngayon dahil meron ho tayong binabantayan, special coverage. Ito pong gumuhong 9-story building sa syudad ng Angeles. At ito po ay kasalukuyang ginagawa. So ano ho yung meron tayong mga impormasyon dahil kanina ay marami sa inyo nakanood na rin ay nakapag-live tayo mula po doon sa ground at eto nga nakumpirma natin mula ho mismo sa Bureau of Fire Protection na sila pong nagsasagawa o nangunguna dito po sa isinasigawang search and rescue operation ay 23 katao yung na-trap kumpirmadong na tabunan dito po sa gumuhong gusali. Habang 24 naman yung bilang ng mga nakaligtas. Yan ho ay ayon mismo diyan sa BFP. Maya-maya lamang ho ay ating pakikinggan yung pahayag din ng iba't ibang mga pinuno, leader na sila pong nangangasiwa diyan sa ginagawang search and rescue operation. So ano ba ang alam natin sa nangyari, Kuyang Justin? Ito pong insidente, pasado 2:00 ng madaling araw, nakausap ho natin yung mga residente naninirahan dito po sa malapit sa area, diyan ho sa may Balibago, Angeles City at Teodoro Street, Balibago, Angeles City at malapit ho ito kung sa kayo ho ay nanggagaling ng Abacan River papunta o ng Abacan Bridge at patungo po ng Clark ay doon sa paglagpas ng casino. 'Di ba yung Casino Filipino, yun yung landmark natin Paglagpas noon, merong kanto bago ka makarating naman ng Fields Avenue. Yung kanto doon, didiretsuhin mo yun pakaliwa o kakaliwa ka doon and then tumbok diretso lamang ay malapit doon yung pinangyarihan po ng insidente. At ayon ho doon sa mga residenteng nakakwentuhan natin kanina, mga 2:00 ng madaling araw nang marinig nila ito pong pagguho. Nang mangyari itong insidente ng pagguho. At ito po ay under construction na gusali. Meron hong barracks. Ito hong mga manggagawa o yung mga construction worker na nandun naninirahan. So may mga nagtatanong kanina, hindi ba sila umuwi or bakit stay in? Meron hong ibang dahilan. Gawa ng, yun nga, malakas din yung ulan kagabi. Ang lakas po nung hangin. Pero paglilinaw ng LGU, walang kinalaman. Okay? Yung nangyaring malakas na pagbayo ng hangin, yung thunderstorm, dito po sa Angeles City, wala hong kinalaman yun dito sa pagguho ng under construction na gusali. At nilinaw din ni Mayor John Lasatin sa atin pong pakikipagpanayam sa kanya kanina lamang na wala ring lindol. Okay? So walang lindol na naganap. Ito kakabilang nga sa mga tinitingnan, syempre yung structural integrity ng nasabing gusali. Subalit sa ngayon hindi pa yon yung priority. Ang priority muna, syempre mailabas ito hong mga natrap sa loob dahil kaninang tanghali kausap natin si Mayor Lasatin, ang sinasabi ay meron silang dalawang naririnig at maya-maya papakita natin yung BFP nag-update din, meron silang mga na-rescue mula po dun sa guho. So isang mabuting balita yan at ito saludo ho dun sa mga rescuers din sa gitna ng kainitan nariyan ho sila. Saan? Sabi ni Lance Denver Ocampo, diyan ho sa may Teodoro Street, Balibago, Angeles City, yung gumuhong gusali, yung gumuhong building. So ito, pakinggan muna ho natin yung bahagi naman ng pahayag ni Mayor John Lasatin kanina nung nakapanayam ho natin siya pagkalabas ho nila doon sa pinangyarihan o doon sa ground zero kung tawagin dahil nakabarikada ho yan Kung inyong nakikita etong may net, yan ho yung gumuho at meron siyang tinamaan
nakatabing hotel doon sa vicinity. So meron ding mga guest ng hotel ang na-injure at isinugod sa paggamutan ayon ho sa LGU. Narito po yung bahayag ni Mayor John Lasatin, bahagi ng interview kanina doon sa ating live news gathering and reporting. Holdings, no? Ang guho, nag-subside siya. Paside ang guho niya. Although mas magandang ganun po ang nangyari kaysa gumuho siya ng tuloy-tuloy pababa. So sir, napasok na po, may nakapasok na sa loob. Meron nang nare-rescue po doon. Ni-stabilize po lang natin yung structure kasi baka mamaya ang maapektuhan mismo o ang maaksidente mismo yung mga tauhan natin na nagre-rescue. Kaya kailangan maingat po tayo Anong dyan. klaseng signs of life po ang Meron sila naririnig pong boses. humihingi ng tulong? Humihingi ng tulong. Marami pa po. Hindi natin ma-determine kung gaano karami, no? Kaya medyo malalaman din natin. Kaya nga, ang gusto natin, ma-inventaryo po talaga yung mga tao. No? Kasi wala yung logbook, no? Para malaman natin kung ilan. Tapos, ma-check po ng mga ng project engineer na tawagan yung mga lahat ng pamilya kung sakaling nakauwi ba yung mga nagtatrabaho po dito, yung mga trabahante or nanatili po sila dito para makapag cross out process po kami doon sa mga hinahanap natin tao. Yung vendors daw, Mayor, na nadamay? Yung tabi po siguro. No, meron nagba-barbecue po doon. So mga ilan po ang sugatan? Nasugatan. Ilan sugatan? We have lahat, 8 yung na-rescue na doon sa vicinity. Sa vicinity, sa That's loob. the initial. At doon sa loob, kasama yung foreman, initially, 10 yung nakalabas po under So tama no, sabi ng foreman kanina, so yung lansya niya. Initially, parang gano'n eh. Pero nung nagpadala po yung ating site engineer ng listahan ng mga personnel, nasa 22 yung mga missing. No? So pinagbabangga po natin yung mga numerong ito. Nang sa ganun po, makita natin kung sino na yung mga na-rescue kasama doon sa mga unang nakakita. Dalawang construction worker. Yes po. Kailan po rin nakausap yung Mayor? Kailan huling nakausap? Well, ongoing po. Nandun na... Ngayon nakakausap na yun. Nakakausap. Mayor, kanina kasama niyo si Kong Corbin sa team. Meron mo ba kayong napag-usapan na ibibigay na tulong o assistance sa mga biktima ho ng Well, marami naman pong tumutulong sa atin, no. Nandiyan na po ang ahensya ng DSWD para din na po para makatulong po sa mga biktima at sa mga lahat ng tumutulong sa operasyon. Mayor John, sa pag-iikot po ninyo, aside from this, ano pa po yung ibang mga tinamo ng ng Angeles City? May mga nabuwal pong mga puno na banggitin nyo? Kumusta ho yung mga constituency natin after nung malakas na thunderstorm kahapon? Well, wala naman ganun na perwisyo sa atin maliban lang sa mga anong puno po, nabuwal na puno na humarang sa daan, which is siyempre hindi naman natin basta-basta matatanggal kung hindi tayo hihingi suporta sa Angeles Electric para maputol po ang daloy ng kuryente bago tayo makapaglinis po dito sa operasyon po natin. Pero halos na-clear naman po natin lahat. Yung biglang Walang kinalaman po yun sa pag- Wala po. Sa tingin ko po, no? Wala. Kasi kung titingnan po natin ang siyempre hindi rin ako makakasala sa structural integrity po ng building. Yun ang kailangan maimbestigahan para malaman natin kung ang paggawa po nila ay substandard ang paggawa po nila o kung may kinalaman po ang soil testing, kasi kailangan lahat ng parameters malaman natin para malaman natin kung sakaling bakit gumuho ito. Pero kumpleto ang permit lahat. Kompleto naman. Nakausap niyo na po today, yung wala nang gumuho, yung contractor. Wala pa pong dumating sa side ng contractor at yung dumating lang po ang representante ng owner. At syempre wala naman silang madi-disclose talaga. Syempre unang-una, ang mag-vouch po kasi talaga yan yung project engineer saka yung nag-design po talaga ng gusali kung bakit may ganitong incident na nangyari. Okay. So hinihintay rin namin ang statement din po nila.
atin hong narinig ang tinig ni Mayor John Lasatin, kaugnay ho nitong insidente nga dyan sa Angeles City. At ito, yung mga ipapakita ko naman ho mga karehiyon, ay itong bahagi ng rescue operation ng BFP kung saan isang biktima ho yung natagpuan nga dito ho sa guho at okay, wait lang. Isang biktima ang natagpuan dun sa gumuhong gusali at kanila hong rescue. Ito yung video ibinahagi po ng Bureau of Fire Protection. At ito, wait lang tanggalin natin to. Yan, ilagay natin yan ang video. Ito ho mga kariyon, bahagi po nung pagsasagawa nung rescue operation ng BFP kabilang ho riyan, kasi maraming nagtatanong bakit hindi kaagad nakapagsimula. Kabilang ho dun sa mga unang ginawa, yung pag-assess muna nung istruktura. Tinignan ho nila kung siyempre ano yung mga pupwede at hindi pupwedeng galawin dahil posibleng ikalala ng sitwasyon. At ito po ay video uploaded sa Facebook page ng BFP kung saan makikita yung isinasagawang rescue operations nga. Dito ho sa huling datos na ating nakalap, batay na rin ho sa mga rescuer at sa BFP sa press briefing na ginawa kanina lamang ay 23 yung kumpirmadong na-trap dito po sa nasabing gusali o sa ginagawang gusali. Sinubukan pong itanong ng mga miyembro ng media kanina doon sa live natin kung sino yung may-ari o kontraktor ng nasabing gumuhong istruktura at nabigong magbigay naman ng pangalan itong si Mayor John Lasatin at sinasabing kinukumpirma pa sa kasalukuyan pero meron hong permit ito noong taong 2020. Yun ho yung kanilang sinasabi. So sa ngayon, ayon ho kay Mayor Lasatin, syempre magsasagawa ng investigasyon ng LGU kaugnay nito. Pero ang prioridad, lalong-lalo na ho sa kasalukuyan, ay ito pong pagliligtas nito hong mga natabunan ng gumuhong istruktura. Gaya ho nang nabanggit kanina, meron ding mga nabiktima o natabunan din o na-injure diyan ho sa may katabing hotel. Ayan yung pinapakita kung saan tumumpa patagilid ito pong sinasabing gusali. Ito po, pakinggan ho natin yung bahagi naman ng press briefing ng local government unit at ng BFP kanina kaugnay ho nitong nasabing insidente. Ready lahat? Anytime. 2 p.m. Please do. Pwesto na po kayo. Pwesto na po kayo. Ayan, 5 minutes po. 5 minutes. Yan nakablo ko Sapaw. View. Galing na ko yan. Hindi ako Hindi po, may natang tayo na malapit naman. Last 4 minutes. Kasi po Paris, baka tumulong, makalimutan yung yung nasa screen. Anytime na, anytime. Moment pa. Ready. Una po. Guys, girls. When you're ready po. Game. Nakaitin po. Okay, sir? Yeah. Sir, good afternoon to everyone. I am Fire Superintendent Maria Lea Sugili, the Regional BFP Public Information Officer from Region 3. And together with me is Mr. J. Pilaya IV, the Public Information Officer of Angeles City CDRMO. Magandang hapon po. Kasalukuyan po activated ang ating Unified Command System under the ICS. Ang ating responsible official is Angeles City Mayor Carmelo John Lasatin II. At ang ating pong lead ng operations base po sa ating Unified Command System ay ang BFP. Pagdating po sa ating logistics
and EMS, nandiyan po ang DRRM. Pagdating po sa security, nandiyan po ang PNP. At pagdating po sa ating public information, nandiyan po ang CIO. As to the progress of report, sir, for the victims, which is very important. Right now po, as previously provided earlier, we have 5 confirmed victims, trapped victims, as confirmed from the family. May 5 na po tayo, siguradong nasa sa loob. Mayroon po tayong bilang na 18 na kino-confirm within the list of the construction workers on duty for today. Wala pa po tayong feedback from the family members. Total of 23 estimated trapped victims as of today. So we have a total number of 24 who have escaped. So meaning, hindi po sila nakasama dun sa bilang na 23 na hinahanap natin ngayon. Meron po tayong 10 patients transported sa San Rafael Lazatin Memorial Hospital. And may isa po tayo dun sa patient na hindi pa nakukuha yung pangalan as of now. So bale, we have a total of 24 na po na safe as of today. Wala pa po tayong casualty as of 1,400 hotel, sir. Yes, ma'am. So patuloy po yung mga ongoing rescue operations sa kasalukuyan. Wala po kanina, meron pong banggit si Mayor na 2 live bodies na nakakapisa. So patuloy po yung ating efforts on bringing those safely na ma-rescue po. So patuloy po tayo magdasal pa sa Sir, may pangangailangan po ba ng additional rescue group maliban dun sa nandito na sa kasalukuyan? Dahil po inactivate natin yung unified system po natin, unified command system. Maayos naman po ang coordination na ginagawa ng mga authorities ngayon. And overwhelming po ang support ng national agencies. Sa kasalukuyan, sa katunayan, dumating po mga head ng mga agencies po natin. Katulad ni Secretary Vince Dizon ng DPWH, si ASEC IC Calagos ng DOTR, si General Corre ng MMDA, at USEC ng DILG, si Sir Jen Patrick Avilo po. Nandito sila kanina. Also our very own mayor. Yes, of course. At sabi po ni Sec Vince kanina po yung support niya. Kung ano man yung mga pangangailangan pa, ginagawa na kasalukuyang efforts po ng ating unified command system. Sir, para lang maintindihan namin yung structure ng building, kung 9 story mo siya, 9 floors, may basement pa ba? Ilan ang basement? Ang ini-apply po sa business permit nitong structure is a proposal for a 9-story structure, commercial structure. So, under construction pa ito. Kuha nila yung permit back in 2023. It was reported to us na nasimulan ito sometime in 2024. So hanggang sa kasalukuyan po is patuloy pa rin yung mga ginagawang construction dun sa lugar. Kaya marami pong mga scaffolding din nandoon sa site. This building po is proposed to be an Airbnb condo hotel supposedly. At ang may-ari po nito ay si Mr. Ernest Jackson Lim. So as per the site engineer right now, for the structural po, almost tapos na po sila at nag-finishing na sila. But meron daw po sila ngayon na ika-10th floor na gagamitin na nila for pool site, ika-10th floor. So definitely yung 9 floors na in-apply nila before ay nagkaroon daw po sila ng revision. So ngayon, ang wino-work out po natin ng ating mga responders is around 10-story building. So from top ay bumagsak po siya. Yes. From top ay bumagsak Yes. Ang siya. natatanaw niyo po ngayon, yun ang ika-10 yung deck po na
nagkakaroon sila ng construction ng pool. Yung revision po ba na paalam sa City Hall, could this be the cause of As to the report for the permission or the update, we will check doon po sa ating site engineers kung nagkaroon na po sila ng application for the change of their permits. As of now po, according to the site engineer, bago daw po sila. As to how, kung nakarating po ba yun sa LGU, wala pa po kami alam from this moment. We will check on it po for the updates. pero may initial cause na tayo na suspicion? Under investigation pa po tayo, sir. Wala pa po tayo binibigay na cause of the incident. What are the main challenges sa search and rescue? Number one po para sa amin sa BFP responders is the temperature ngayon. And kagaya po nabanggit kanina ni sir, the signs of life, every time may movement po kami, umaaray yung mga patients sa ilalim. And we need special equipments po na kailangan natin para mag-extricate tayo ng masisave pa po natin yung life ng ating mga victims sa loob. Kasi if ever po gagawin natin siya ng bara-bara lang, baka po may ma-save tayo and then at the same time, may mabitawan din po tayo life. So for those two signs of life right now, yung wino-work out natin na dalawa silang ma-save ng buhay sa ngayon. But as to the assets, logistics, as per notified to us from the command system na nag-overwhelming po yung bilang nila, even yung ating mga MMDA K9 dogs nandyan to help us for helping us to determine the presence of life. And kasalukuyan po, by 1200, nagkaroon po tayo ng operational briefing po sa command post para sa ating mga responders. So kung anong mga quadrants ang magiging assignment ng bawat isang responders na parating. So definitely po, magbibigay kami ng additional update after 2 hours by around 4 o'clock this afternoon for the press release po namin ulit. Dito po ulit tayo magkikita-kita. Are you working within a certain timeline or? We are working as po ngayon kasi visible na po yung dalawa na bodies and naiipit po kasi sila ng ating mga debris. That's why yung kailangan po natin na equipment ay dapat sakto. And then yung preparation po pagkuha namin, nire-ready na po natin yung ating mga EMS na kabang na po at dadaan po sila dyan mamaya once na ma-retrieve, once na ma-rescue na po yung ating mga victims. Dito po sila dadaan sa gilid for you to capture the moment. So possible yung dalawa ma-rescue today? Malaki po yung chances. Malaki po yung chances. Unas niyo po pawis niyo, baka tumulong. Kalimutan yung yung nasa screen. Okay, anytime na, anytime. Anytime? Ready? Guys, girls. When you're ready po. Okay, sir. Sir, good afternoon to everyone. I am Fire Superintendent Maria Lea Sajili, the Regional BFP Public Information Officer from Region 3. And together with me is Mr. J. Pelayo IV, the Public Information Officer of Angeles City CDRMO. Magandang hapon po. Kasalukuyan po activated ang ating Unified Command System under the ICS. Ang ating responsible official is Angeles City Mayor Carmelo John Lasatin II. At ang ating pong lead ng operations base po sa ating Unified Command System ay ang BFP. Pagdating po sa ating logistics and EMS, nandiyan po ang DRRM. Pagdating po sa security, nandiyan po ang PNP.
DOTP. At pagdating po sa ating public information, nandiyan po ang CIO. Sige po. Sir, sir. As to the progress of report, sir, for the victims, which is very important. Right now po, as previously provided earlier, we have 5 confirmed victims, trapped victims as confirmed from the family. May 5 na po tayo. Siguradong nasa sa loob. Mayroon po tayong bilang na 18 na kino-confirm within the list of the construction workers on duty for today. Wala pa po tayong feedback from the family members. Total of 23 estimated trapped victims as of today. So we have a total number of 24 who have escaped. So meaning, hindi po sila nakasama dun sa bilang na 23 na hinahanap natin ngayon. Meron po tayong 10 patients transported sa San Rafael Lazatin Memorial Hospital. And may isa po tayo dun sa patient na hindi pa nakukuha yung pangalan as of now. So bale, we have a total of 24 na po na safe as of today. Wala pa po tayong casualty as of 1400 hotel, sir. Yes po. So patuloy po yung mga ongoing rescue operations sa kasalukuyan. Mula po kanina, meron pong nabanggit si Mayor John na 2 live bodies na nakakausap. So patuloy po yung ating efforts on bringing those safely na ma-rescue po. So patuloy po tayo magdasal para sa kanila. Sir, may pangangailangan po ba ng additional rescue group maliban dun sa nandito na sa kasalukuyan? Dahil po inactivate natin yung unified system po natin, unified command system, maayos naman po ang coordination na ginagawa ng mga authorities ngayon. And overwhelming po ang support ng national agencies. Sa kasalukuyan, sa katunayan, dumating po mga head ng mga agencies po natin. Katulad ni Secretary Vince Dizon ng DPWH, si ASEC IC Calaguas ng DOTR, si General Torre ng MMDA, at USEC ng DILG, Sir Jed Patrick Mabilo po. Nandito po sila kanina to... Also our very own mayor. Yes, of course. At sabi po ni Sec Vince kanina, full yung support niya. Kung ano man yung mga pangangailangan pa na ginagawa ng kasalukuyang efforts po ng ating unified command system. Sir, para lang maintindihan namin yung structure ng building, kung 9 story siya, 9 floors, may basement pa ba? Ilan ang basement? Ang ini-apply po sa business permit nitong structure is a proposal for a 9-story structure, commercial structure po. No? So, under construction pa ho ito. No? Kuha nila yung permit back in 2023. It was reported to us na nasimulan ito sometime in 2024. So hanggang sa kasalukuyan po is patuloy pa rin yung mga ginagawang construction dun sa lugar. Kaya marami pong mga scaffolding din ang mga nandoon sa site natin. This building po is proposed to be an Airbnb condo hotel supposedly. At ang may-ari po nito ay si Mr. Ernest Jackson Lim. So as per the site engineer right now, for the structural po, almost tapos na po sila at nag-finishing na sila. But meron daw po sila ngayon na ika-10th floor na gagamitin na nila for pool site, yung ika-10th floor. So definitely yung 9 floors na in-apply nila before ay nagkaroon daw po sila ng revision. So ngayon, ang wino-work out po natin ng ating mga responders is around 10-story building na po. So from top ay bumagsak po siya. Yes. From top ay bumagsak siya. Ang natatanaw niyo po ngayon, yun ang ika-10th, yung roof deck po na nagkakaroon sila ng construction ng pool. Yung revision po ba na paalam sa City Hall
Could this be the cause? As to the report for the permission or the update, we will check doon po sa ating site engineers kung nagkaroon na po sila ng application for the change of their permits. As of now po, according to the site engineer, bago daw po sila. As to kung nakarating po ba yon sa LGU, wala pa po kaming alam from this moment. We will check on it po for the updates. Ang initial cause na tayo na suspicion? Under investigation pa po tayo, sir. Wala pa po tayo binibigay na cause of the incident. What are the main challenges searching this? Number one po para sa amin sa BFP responders is the temperature. Ngayon, and kagaya po ng banggit kanina ni sir, the signs of life, every time may movement po kami, umaaray yung mga patients sa ilalim. And we need special equipments po na kailangan natin para mag-extricate tayo ng masisave pa po natin yung life ng ating mga victims sa loob. Kasi if ever po gagawin natin siya ng bara-bara lang, baka po may ma-save tayo and then at the same time, may mabitawan din po tayong life. So for those two signs of life, right now, yung wino-workout natin na dalawa silang ma-save ng buhay sa ngayon. But as to the assets, logistics, as per notified to us from the command system na nag-overwhelming po yung bilang nila, even yung ating mga MMDA K9 dogs nandyan to help us for helping us to determine the presence of life. And kasalukuyan po, by 1200, nagkaroon po tayo ng briefing, operational briefing po sa command post para sa ating mga responders. So kung anong mga quadrants ang magiging assignment ng bawat isang responders na parating. So definitely po, magbibigay kami ng additional update after 2 hours, by around 4 o'clock this afternoon for the press release po namin ulit. Dito po ulit tayo makikita-kita. Are you working within a certain timeline or? We are working as ASAP po ngayon kasi visible na po yung dalawa na bodies and naiipit po kasi sila ng ating mga debris. That's why yung kailangan po natin na equipment ay dapat sakto. And then yung preparation po pagkuha nila, nire-ready na po natin yung ating mga EMS, nakabang na po at dadaan po sila dyan mamaya once na ma-retrieve, once na ma-rescue na po yung ating mga victims. Dito po sila dadaan sa gilid for you to capture the moment po. Possible yung dalawang ma-rescue today? Malaki po yung chances. Malaki po yung chances. Yes po. Ma'am, yung revision na binabanggit, yung additional 1 floor up. Actually, hindi po siya additional. Rooftop siya because sa BFP po, sir, when the top floor or the roof deck is used for other purposes other than roof deck, it would be considered as another floor. So kung gagamitin po nila as swimming pool or recreation area, dahil gagamitin siya, although sasabihin po lang 9 siya, that top floor will be considered another floor sa BFP. So that's why it is considered 10. Wala po kami pang binabanggit na for the violation. As of now, ang application po sa LGU is 9 floors. Wala pong naka-indicate for the recreation and additional features of the roof deck. Mayroong basement po ito, ma'am. Wala pa po kaming information from the site engineer kung may basement silang nilagay. Kanina po may report na may mga live wire po. That's one of the challenges. Yes, sir. Yes, sir. Meron pa rin po as of now. Thank you, sir. We will be back at around, I think, 4 p.m., sir, for the update po. Right now, ongoing na po yung pagpupull out ng mga debris. Kung makikita nyo po, may nakahanay na mga bumbero dyan na nag-iisa-isa po ng mga debris mano-malo kasi po nasasaktan yung ating mga victims. And po, para po dun sa benefit ng ating mga press officers,
magsisend po kami ng GC para doon kayo kumuha ng mga pictures na nandun sa hot zone. So kung sino po yung mga gustong kumuha, magbibigay po ako ng isang point person to have you in the GC, and then doon po kayo kumuha ng mga pwede nyo pong i-send for your news. Yung palang nakukuha ninyo mga images na coming from the top are from the BFP. No? Yes, sir. We have actual cover po sa hot zone po. Yes, sir. Fire Superintendent Maria Lea A. Sajili, Regional Public Information Officer of BFP R3. Sajili, Sajili. And Sir J. Pelayo IV from Angeles City, Pampanga, LGU, sir. Yes, sir. Question po. Yes, ma'am. So, sabi kasi ng ibang survivors at saka pamilya ng victims, nababagalan po daw sila sa proseso natin ng pag-rescue. Saka daw hindi na makuhang ma-rescue ng iba. Ano po yung sinasabi natin? Sa ngayon po, ma'am, hindi po natin pwedeng ganun madaliin kasi considering po 9 floor po yung nasa itaas. So we will be needing talaga ng extreme precautions, and wag po kayong mag-alala sa mga video na pwede nyo pong makuha, makikita nyo po doon na nasa ilalim na po yung mga BFP personnel natin na kasalukuyang nagre-rescue sa kanila. We can understand the Yes. no? Pero hindi po kasi biro yung nangyaring insidente. It's a 9-story structure. Makikita naman po ng puro concrete, mga heavy at saka mga scaffolding Yes, bakal po. din. No? So kailangan din po nating intindihin yung kapakanan ng mga responders na naroon. Yes, sir. Thank you.
damot-damot na. Narinig ho natin mga karehiyon yung pahayag ni Fire Inspector sa Gili, ang tagapagsalita po ng BFP Central Luzon, Regional Information Office ng Bureau of Fire Protection Region 3. Gayon din ho si Ginoong J. Pelayo IV, ang Information Officer naman ng Angeles City. Kabilang ho dun sa mga update na kanila pong ibinahagi sa atin, yun pong bilang na 23 katao na sinasabing na-trap. Yung 5 ho dito ay nakumpirma na nila na nariyan po sa ilalim ng sinabing gumuhong gusali. So yung 18 ay kanila pang kinukumpirma yung whereabouts dahil posibleng nakaalis noong nangyaring pagguho o posibleng naroroon. So ang dasal ho natin ngayon sana wala na lang sila doon sa loob. At 5 ho yung kumpirmado dahil ayon ho sa BFP kanina, kanila hong nakausap na yung pamilya nitong 5 katao na sinasabi hong na-trap dyan po sa gumuhong gusali. So ano pa yung bago na atin hong nalaman mula po sa Bureau of Fire Protection at dyan sa Angeles City Information Office sa kanila hong press briefing na ibinahagi sa atin, yung gusali na 9-story kung tawagin ay merong revision. So meron ho silang itinatayong pool area dun sa 10th floor. So ito ay kinukumpirma naman kung naihingi ng kaukulang permiso o permit yung pagdaragdag ng karagdag ng isa pang palapag para maging 10-story siya para gawing swimming pool o pool area, sabi ho ng BFP. Isa pong Ernest Jackson Lim ang binanggit ng BFP na nagmamay-ari ng sinabing gumuhong 20 gusali at ito po ay plano sanang gawing isang condo hotel. So for rent, paupahan po, vacation house kung tawagin. At ito po yan ang nangyari. So inaalam pa kung yung ika nga sanhi talaga at kung magkano yung costing o yung halaga nito pong nasira dito sa insidente. Bukas naman ho ang pamunuan, bukas po ang istasyon ng CLTV 36 para po sa pamunuan nitong gumuhong gusali at para po kay Ginoong Ernest Jackson Lim na siya pong pinangalanan ngayon lamang ng BFP na nagmamay-ari ng nasabing gumuhong gusali. Kanina ay bumisita rin si Secretary Vince Dizon ng DOTR kasama po si MMDA Chairman Nicolas Torre III at iba pang mga opisyales upang tiyakin na kung ano nga ba yung maitutulong din ng national government alinsunod na rin umano sa mandato ni Pangulong Marcos upang mapabilis ito pong ginagawang rescue operations.
Mga karehiyon, ang inyo pong nakikita ay video mula po sa Bureau of Fire Protection, kung saan ipinakikita ho itong aktual na rescue operation sa isang construction worker na, isa po sa mga biktima na natabunan nito pong gumuhong istruktura. At ayon ho sa BFP kanina, dun sa pinakahuling pagharap po nila sa media, pasado 2:00 ng hapon, ay dalawa nga yung kanila pong nakausap na buhay. Dun sa 5 kataong kumpirmadong nasa ilalim ho ng gumuhong istruktura. Kabilang ho dun sa mga ginagawang diskarte ng mga rescuer ay ito hong paggamit ng mga canine dogs upang matulungan sila, mga sniff dogs, upang matulungan ho sila sa paglolocate nito pong mga survivor na natabunan dito po sa 10-story na pala yung nasabing gusali. So nariyan ho, naka-duty rin itong mga sniff dogs na sila pong aasahan ngayon ng mga rescuers upang matukoy kung nasaan po yung mga natabunan ng gumuhong istruktura. Okay, sagutin ho natin yung tanong ni ating Melanie Kapulong. Sabi niya, akala ko ba 9-story? Nung una 8, tapos naging 9, ngayon 10. Ano ba talaga? Sabi niya. So ito ho, yung unang inanunsyo ho ng LGU ay 9 na palapag yung gusali. Pero bate ho ngayon sa pinakahuling assessment ng BFP ay naibahagi rin na meron palang revision yung disenyo ng gusali. Meron siyang 9 floors, pero yung ikasampung palapag dinedevelop, ginagawang pool area. Ayon ho ito sa BFP. Kaya po ang sinasabi ay 10-story na yung building, batay na rin po sa naging assessment kani-kanina lamang ng Bureau of Fire Protection. Ito, may comment naman dito si Guillermo De Orto. Sabi niya, sana mag-invest na rin ng LGU sa heavy equipment at iba pang rescue equipment katulad ng sa MMDA kung may budget. Opo, napaka-importante rin na sapat yung kagamitan. So ngayon ho ay inaalam kung ano nga ba yung mga equipment na kakailanganin. At pero nakapasok na sa loob, nasa ilalim na ho nung rubble o nung guho ito pong mga rescuer sa puntong ito pakinggan naman natin yung pahayag ni Secretary Vince Dizon diyan ho sa pagbisita nila kasama si MMDA Chairman Nicolas Torre
at iba pang opisyal ng national government upang magpaabot ng kinakailangang tulong. Give an update, no. Unang-una pinapunta kami ni Pangulo dito, kami ni General Torre, ni Yusek Jed para suportahan si Mayor John dito sa nangyari dito sa building na under construction dito sa Angeles. So ngayon, as of now, ang priority search and rescue muna kasi roughly may mga mahigit atang 20 workers na naipit dahil dun sa disgrasya na nangyari. Yung cost ng disgrasya, siguro wag na muna nating pag-usapan yon, iimbestigahan pa yan, pero ang priority natin ngayon is makuha yung mga nakatrap. No? Right now, may mga iba't ibang operation through DILG, BFP, at City Government of Angeles, katulong ng MMDA para matulungan yung mga kababayan nating nakatrap. Meron ding isang foreign national na nandun sa kabilang building naman na tinamaan din dun sa apartel doon. Nakakausap naman siya via cellphone. Pero priority din yon, no? Priority lahat na makuha. Na-trap din. Sa kabilang building yon, hindi ko alam eh. So, Malaysian ata. No? Malaysian ata. Anong sabi niya, sir? Okay naman daw siya, pero syempre, kailangan makuha din natin silang lahat. So, yun muna ang mabibigay naming update. May mga boses ba kayo naririnig sa ilalim? Meron. May naririnig kanina, pumunta kami ni Mayor at ni General Torre dun sa isang area. Merong naririnig yung mga BFP natin. No? Anong sinasabi? Okay naman sila, pero syempre, kailangan mabilis natin silang makuha. So yun muna ang priority. So every hour magbibigay ng update ang BFP, DILG at City Government. May nailabas na po ba, Secretary, simula kanina umaga? Wala pa. So ang DPWH naman, naka-standby na yung mga heavy equipment namin, pero itong mga equipment na to, gagalaw lang yan kapag sinabi na ng DFP at ng DILG at ng City Government na kailangan na silang gumalaw. No? So, ang DOTR naman at ang Coast Guard nagpadala na ng K9 sniffing dogs, ang nagpadala na rin ng K9 sniffing dogs ang MMDA, pati na rin ang search and rescue ng MMDA nandito na rin. So, basta ang sabi ni Pangulo, tulong-tulong lang tayong lahat dito. No? Importante, ang priority natin yung ating mga workers. Kailangan makuha natin sila. Lagpas 10 oras na, ano sa pinaka-nahihirapan yung mga rescue? Ang pinakamahirap dito is very unstable yung site. No, dahil nga under construction pa to, puro mga scaffolding lang, puro mga bakal lang ang nag-hold dun sa ibang mga debris. So kailangan talaga dito mano-mano. No, so yun ang pinakamalaking challenge ngayon. Challenge dito hindi lang sa search and rescue, pero challenge din to para naman hindi delikado at matrap yung mga rescuers natin. Siyempre, priority din natin yung safety ng mga rescuers natin, no, na kailangan safe din sila. So, Mano-manong hukay? hindi ko alam eh. Siguro later on na muna yung mga ganong tanong. Pero as far as I know, iniimbestigahan na ng city government. Mano-manong paghukay? Mano-mano ang pagtanggal ng debris. By hand? Siyempre. Kasi bawal gamitan ng mga heavy equipment? Mahirap kasi baka ma-disturb yung site galong bumagsak. No? So, konting pasensya lang, pero the DILG, BFP, and city government and MMDA, everyone is doing the best that they can. So, Baka ilan sek po ang hinahanap pa ho natin, Secretary? mga mahigit 20 yung estimate. Ano na mga sugatan po ilan? Hindi pa natin masasabi yan ngayon. So, hintayin na lang natin. Yung sa 20, puro construction workers, tapos isang Malaysian. Oo. Ganun po. Ano po ang sinasabi niyo doon sa mga naghahanap pa po? Yung po yung mga kamag-anak nila, nalapitan nila po ba sila? Hindi pa, kakausapin ko after this. No? Kakausapin natin sila. Gano'n ang chance Sec na merong mga buhay pa na Merong mga naririnig naman. Yung mga nagre-rescue natin, kausap nila mismo yung ibang mga nakatrap sa ilalim.
Atin hong narinig ang bahagi ng pahayag ni Secretary Vince Dizon ng DPWH paumanhin dun sa CarGen kanina na ilagay ko transportation dahil dati pong transportation secretary si Sec Vince at nakita ko kasi siya nung Sabado nagbibisikleta diyan sa Clark ay kabilang ho sa kampanya ng DOTR itong gawing bike friendly yung maraming lansangan kasabay ho ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ito latest na naibahagi po sa atin ni Sec Vince ng DPWH. Sila po ipinapunta ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ho si General Torre o Chairman Torre ng MMDA upang sumuporta dito po sa rescue operations. At kumpirmado ho na isang Malaysian national yung kabilang doon sa mga na-trap din na i-rescue. Siya po ay guest o bisita doon sa hotel na katabi ng nasabing istruktura, gumuhong istruktura kung saan dahil nga patagilid ay gumuho po at bumagsak doon sa katabing hotel. Batay ho sa pinakahuling impormasyon na naibahagi na rin sa atin sa CLTV 36 News ay nakakausap nila sa telepono. Ito pong Malaysian national na natrap at okay naman yung sitwasyon. Yun nga lang hindi talaga makalabas doon sa lugar gawa nga nung nadagan yung mga struktura ho nitong gusali. As of 2 PM wala pang nare-rescue mula sa nasabing lugar. Yung nabanggit na nakaligtas ito ho yung mga hindi nag-stay o maagang nakaalis doon sa construction site dahil ayon ho sa BFP, ulitin lang natin, 23 katao yung nandyan po posibleng nariyan sa loob. 5 ho doon ay kumpirmadong nandyan na nga at nakausap na yung kanilang pamilya. Yung 18 naman ay patuloy pang linolocate yung kanilang whereabouts. Yung 24, ito po yung mga umuwi. Kasi sila yung mga pumasok, yung logbook doon sa construction site, sila po yung mga manggagawa na pumasok nung araw na yon. So yung 24 po ay nakauwi at yung 23 doon nagpalipas ng gabi. At ito po yung or posibleng doon nagpalipas ng gabi yung 23 dahil gaya ho ng nabanggit kanina, 5 yung kumpirmadong nasa loob. As of 2 PM, wala pa hong iniulat na casualty. May 10 guest yung hotel na sinugod na rin sa pagamutan at nagtamo ng injury dahil po sa insidente. So ito po ang pinaka-latest. Yan ho ang latest update mula po sa Angeles City kaugnay nitong nangyaring pagguho ng isang istruktura na ayon ho sa BFP ay mula sa 9-story ay naging 10-story na nga dahil merong revision. At yung kanilang ginagawa sa taas ay yung kanila umanong pool area kung tawagin. Yan ho mga karehiyon. At manatili lamang hong nakatutok, i-follow itong aming social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News para ho sa mga iba pang update, iba pang mga balita kaugnay ho nitong ating ginagawang komprehensibong pagbabantay sa search and rescue operations dito po sa Balibago, Angeles City. Muli ito pong inyong lingkod, Justin Dizon. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat po.